Ala ni Kastoy nagapok trabaho ko nag last minute shopping. Kaya po, makapapuntot na na-decline aming nga credit card po, kunyata. Ay, sorry, handak dapat nga swear. Daytoy. Among ginatang ko na punas. Punas aramidak nga dress ko. Tayo sa tikalakaran ng afford ko. Basta. Permi. Kasi ano, ngay nga mga ma-decline aming nga credit card? Ni danum lang, tikanak o danum. Awanan, awan di maigatang ko, danum lang nga nun. Dual daw nga danum ti inuman. Oh. Kastoy. Kastanta ni. Magawid man ng tamaturog, tikwak. Nabanbanugak nagbibiyahe. Ganito talaga ang buhay, ano. Kagaling mo ng trabaho, tapos galing ka na nga ng trabaho, tapos magsa-shopping ka kasi nga wala kang katulong, 'di ba? Talagang ganun dito. Ikaw na yung nagtatrabaho, ikaw na yung katulong, ikaw na lahat-lahat. Kaya tignan niyo naman yung buhok ko, di pa ako nakaayos, 'di ba? Wala pang tulog, walang ligo. Ganun lang 'yon. Ganun ang buhay dito sa ano, sa UK. Ayun. Pero ako, pauwi na ako. Tapos na naman ang 12 hours na shift. Alam mo yon, ang gulo, ang kulit na mga pasyente. At the roundabout, take the first exit onto Lincoln Road. Ganun lang yon.